May natanggap tayong bagong something from our friends over at Ugreen. And meron akong nakuhang mystery package na pinadala sa atin ng Ugreen. No? Thanks to our sponsor from Ugreen for sending us this mystery package to be unboxed here at Gadget Sidekick. So, ano pa inaantay natin? Sana natin itong mystery box na ito. So hi guys, ako nga pala si Richmond and welcome back to my channel. Ako ay sobrang excited, no? Palapit na ang 12/12. And ang dami naglabasan mga sale. And isa na rin itong si Ugreen. Meron silang upcoming na mga sale for 12/12. And pinadala na ko nito to unbox para ipakita sa inyo kung anong mga good items na pwedeng bilhin this coming 12/12 over sa official shop ng Ugreen sa Lazada. Tara! Tingnan natin kung ano nga ba naman ito. So, kinunit ko na. And, meron tayong nakuhang Ugreen na HiTune T1 True Wireless Headset. And, siguro ito isa sa pinaka-latest nilang TWS, no? Tinadala sa atin para i-try natin kung gaano kaganda ang sounds nito. At the same time, meron din ako nakuhang PD fast charger, no? Ng Ugreen up to 20 watts of fast charging. Tatry din natin ito sa phone natin later. Sasamahan pa natin ng watt meter para makita natin kung talagang umabot nga ba ng 20 watts nga ba ito. May isa pa. Ugreen USB Bluetooth transmitter for Nintendo Switch. Switch. Tara. Hihiramin ko yung Switch ng anak ko para i-try ko ano nga man ang trabaho nitong Bluetooth transmitter para sa Switch. And lastly, meron silang sinabang strap, Velcro, pang pang-organize ng mga cable. And meron pa tayong product catalog. Uy! Pinapakita nila ang HiTune TWS headset and as well as ang kanilang gun charger up to 65 watts of fast charging. Definitely marami kayong mabibili sa official store ng Ugreen this coming 12/12 sa Lazada, no? Then meron papakita sa inyo, no? So follow us to get a special fans voucher. So ipopost ko ang link below, no, sa description box. Silipin na lang kung ano nga man 'yun. Pag sumali kayo sa kanila, meron kayo special voucher na makukuha from Ugreen, no? At isi-share ko yung link below para makuha niyo yung special voucher from Ugreen. Tara, tama na yung kwentuhan. Unboxin na natin itong Ugreen T1 na HiTune True Wireless Earbuds. Pagbukas natin ng box, makita natin, uy, ganda ng packaging, oh. Andyan yung buds, may case, charging case siya, and of course, ang kanyang extra buds, and of course, charging cable. Pagbukas natin ng maliit ng box, kita natin, no? Andito mga spare buds niya. Then, of course, andito ang kanyang charging cable na USB Type-C. So, meron din siyang user manual. Buksan na natin itong buds, no? Tanggalan natin ang sleeve. Pakita natin, no? Very, very nice, no? Ang kanyang charging case. Bilog. And naka-engrave dito Ugreen. Pagbukas mo ng clamshell, kita mo dalawang buds. Mukhang maganda. Then sa likod, ang kanyang charging USB Type-C. So, titingnan natin ang kanyang buds, no? This is the right bud. Very nice ang kanyang design, no? Hindi siya yung conventional like yung mga Apple na parang cigarette stick na pababa. Iba siya. Iba. A class on its own. So, ilagay na natin sa kanan natin tenga. Then, itong left buds, halos same design lang naman, no? Dito sa kalawa natin tenga. First test is to check kung malalaglag tong buds na to pag sinishake ko ulo ko habang nag-exercise. Nahilo ako doon.
Di naman siya nahulog do. So, intact siya, good. Then, kukonect na natin sa ating phone right now. So, drop down natin ang menu. Buksan natin Bluetooth. Then, i-connect natin sa Ugreen HiTune T1. So, okay, right now, nakakonect na siya. Yun. Next thing is to check kung gaano kaganda ang sounds na to, no? Meron akong recently na na-discover, no? Na tinatry ko for yung mga ultimate headphone test, no? Ipopost ko yung link below, no? Para matry nyo rin kung meron kayo headphones ito or other headphones to check kung gaano kaganda nga ba ang mga headphones ninyo. Ang pangalan ng kanyang channel is Hi Hacker and ang pangalan ng kanyang pang-testing is Ultimate Headphone Test. And popost ko link below para ma-check nyo rin, no? Right now, we're trying to test ang kanyang bass, no? Sinabi niya dito, pag ang bass mo umabot ng 20 Hz, yun ang pinaka-lowest na kaya i-achieve ng tenga natin, no? Maganda ang iyong headphones or buds. Tinry natin dito sa Ugreen na T1, no? Pinakamababa na na-achieve niya is 35 Hz sa bass. Now, tinest din natin sa kanyang treble, no? So, sinabi niya dito sa kanyang channel, ang pinakamataas sa kaya achieve ng tenga natin is 20,000 Hz, no? So, dito sa kay HiTune T1, pinakamataas na na-achieve niya is 15,000 Hz. Masasabi ko sa kanya, no? Okay naman siya, no? Na-achieve na niya ang 15,000, then sa bass, na-achieve na pinakamababa 35 Hz, no? So, next thing to do is to try a song na mababa ang bass, no? So, meron din ako mga chinek dito sa YouTube. Ang pangalan ng channel, it's all about the bass. So, chinecheck na dito is yung power ng treble and bass boosted. So, pinakinggan ko siya, no? Na-enjoy ko naman yung sounds, no? Eh, masasabi ko yung bass mababa. Hindi yan sobrang baba, pero malinis ang kanyang sounds. Very crisp ang dating niya, malinis. Hindi naman siya muddy, no, pagdating sa mga sounds. So, masasabi ko, okay, nice itong headphones ni HiTune T1. Definitely, it should be a good buy itong 1212 sa Lazada. Tinay ko rin patugtog ang Sugar ni Maroon 5 and nag-enjoy ako dito sa headphones na ito, no? Mababa ang kanyang bass and nafe-feel ko yung tugtog. Though, masasabi ko clean ang kanyang music, no? And definitely, wala ako na feel na out of tune. And pag hinit ko na sa sobrang max ng volume, hindi naman siya sumasabog na parang lata, no? So, okay. Masasabi ko, maganda naman tong TWS earbuds ni Ugreen HiTune T1. Titingnan natin mga basic function nito, buds, no? So, to go to the previous track, tatlong tap sa left earbud. Then, to go to the next track, tatlong tap sa right earbuds. Play or pause, single tap sa either earbuds, left or right. Then, volume up, dalawang tap sa kanan. And volume down, dalawang tap sa kaliwa. So, yun ang pinaka basic, no? To use this one. Meron siya EQ switch dito, no? Para mas mababa pa yung bass niya. Hinawakan ko tong right earbuds ko. Sasabihin na siya, super bass mode. Okay? So, kung hinod ko din ng matagal, for 2 seconds, sasabihin siya normal mode. Now, pwede mo rin activate ang voice assistant dito like Siri. So, i-hold mo ng 2 seconds ang left earbuds para i-activate ang voice command. So, right now, na-activate niya ang AI ni Xiaomi, si Xiaoai. Okay? So, yan ang nangyari, no, for holding 2 seconds sa left earbuds. And to make a call, single tap sa left or right ear. Or to cancel a call, hold the left or right buds for 2 seconds para i-drop yung call. Charging case yan, no? Meron siyang capacity of 500 mAh, no? Ang charging time na itong case na to will take 1.5 hours. Then, on a single charge, kaya niyang tumakbo up to 5 hours ng playtime. Then, pag gamit mo itong battery ng case na ito, it can last you up to 24 hours of playtime.
So guys, charge na natin ngayon ang aking Xiaomi Mi 10 Ultra. And gamit natin yung Ugreen na charger. So right now, ang rating natin halos consistent naman siya, no? Nasa 19 watts. Kulang-kulang konti, 20 watts na. So far, so good naman ang charging. Nakaka-charge naman siya na mabilis gamit itong charger na ito. No? So, universal charger ang tawag natin dyan sa kanya. So, good as ano naman siya. Nabibigay naman niya yung rating na kailangan natin at 20 watts. So right now we're going to connect this Ugreen Bluetooth dongle to our dock of our Nintendo Switch. So based on the instruction, just need to plug it here, let it blink. Okay, so pairing this thing is pretty simple. All you need to do is just put out your HiTune T1 TWS beside the dongle and it will pair itself. Right now you can see it's only blinking white. So it's successfully paired. So right now, every time you put your TWS near this device, it will automatically pair itself to the dongle. So right now we'll test and check if it does come out with music on these TWS earbuds. So right now we're playing Switch on our TV ported using the HDMI port. So music is coming out here on these buds. So I hope you can hear it. So right now I'll place the buds on my speaker. So yeah, hope you can hear it. There you go. So there you go. I can hear the sounds coming out, firing out from the TWS. Though I can say that it's not really the loudest of the sound. I've kicked it to the maximum, but still the sound is not so loud as compared to playing it with stereo on the TV or on my speaker down there. So there you go. So this is how you connect the Bluetooth dongle for Switch of Ugreen to your Nintendo Switch, and also you can connect this to your PS4 USB port. It will also do the same function. So that's it. So ayun guys, na-review na natin ang mystery box ni Ugreen and I'm sure ako very excited ako and I'm pretty sure na maganda naman quality ng mga items ni Ugreen. So I'll be posting all the links below kung saan nyo makukuha mga items na to sa Lazada and the coupon code, I'll put it below para makatipid din kayo upon joining them sa Lazada and follow them to get your initial coupon. Now, if you like this video, don't forget to subscribe and click that bell icon para hindi nyo ma-miss ang mga video like this one. And I hope to see you in my next video. Happy shopping 12/12 on Ugreen sa Lazada. Goodbye!